Master John. Isandaan at walumput isa hanggang dalawandaan. Cynthia, maghanda ka na ng hapunan. John, gabi na. Bakit hindi ka bumalik para sa ilang hapunan? Nakangiting sabi ni Benedict. Oh, sige. Aabalahin kita kung ganoon. Nakangiting tumango si John. Medyo nagugutom na siya matapos ang buong araw na abala. Graham, bakit hindi ka na rin mag-dinner sa amin? Ipinaabot ni Benedict ang parehong imbitasyon kay Graham. Hindi na kailangan, medyo busy ako, kaya kailangan ko ng umalis. Elder Shear, Mr. Walker, magkita tayong muli sa hinaharap palam ni Graham bago umalis kasama ang kanyang katulong. Nang mawala ang anyo ni Graham tila nag-iisip si Harvey bago niya sinabing, Lolo, tungkol sa bagay ni Mr. Walker, may ideya ako. Ano ang ideya? Curious na tanong ni Benedict. Kinagawa ng mga shares ang aming negosyo sa mga sangkap na panggamot habang ang mga kasanayan ni Mr. Walker ay kapansin-pansin. Kung magtutulungan tayong dalawa sa medical field, it'll be mutually beneficial, Harvey had an intelligent glint in his eyes. Naantig si Elder Shear sa naisip at mabilis na naunawaan ang ipinahihiwatag ng kanyang apo. Pagkatapos noon, lumingon siya kay John at ngumiti, John, ang iyong alchemy at ang iyong medical skills ay kahanga-hanga. Marunong ka bang magpino ng mga pills na nakakapagpalakas ng katawan o nakakapagpahaba pa ng buhay? Oo, kaya ko, tumanggo si John. Ang alchemy ay sikat noong naunang panahon sa loob ng libu libong taon. Kahit na ang mahabang buhay at imortalidad ay hindi kailanman natuklasan, napakadaling gumawa ng ilang mga tabletas na maaaring magpalakas ng katawan at magpahaba ng buhay. Maaari pa nga niyang pinuhin ang ilang mga high grade na table tas na may mga espesyal na epekto. Mabuti, ang galing. John, kung payag ka, gustong talakay ng mga shares ang pakikipagtulungan sa iyo sa eksenang medikal. Ikaw ang mamamahala sa paggawa ng mga table tas at ibibigay namin ang mga materyales at ang marketing. Hahatiin natin ng pantay-pantay ang kita. Ano sa tingin mo tungkol dyan? Masayang sabi ni Benedict. Mayroong maraming mga tao na nakatutok sa kanilang kalusugan, lalo na ang mayayaman at malusog. Gusto nilang palakasin ang kanilang mga katawan. Hanggat mapino ni John ang mga tabletang iyon, may malaking pamilihan na naghihintay na tuklasin. Siyempre, nag-aalok si Benedict na magtrabaho kasama si John dahil nakita niya ang potensyal ni John at dahil gusto niyang tulungan si John mula sa isang pananaw sa negosyo upang pasalamatan si John sa pagliligtas sa kanyang buhay. Pinatay niya ang dalawang ibon gamit ang isang bato. Oo naman, hindi problema iyon, nakangiting sagot ni John at walang pakialam na sumang-ayon. Ito ay isang bagay na nakinabang sa magkabilang panig kaya wala siyang dahilan para tumanggi. Pagkatapos ay naayos na. Tere kain na tayo, ihahanda ko ang mga kasunduan sa mga susunod na araw. Kapag tapos na, ipapaalam ko sa iyo si Harvey o Cynthia. Sabi ni Benedict. Pagkatapos ng hapunan, nagpaalam si John at umalis sa kanyang bisikleta pabalik sa Dragon Bay Villas. Mula nang makuha nila ang kooperasyon ng weak group, si Stacy ay nag-overtime ng mas kaunti. Sa oras na bumalik si John, si Stacy at ang kasambahay ay naghapunan na. John, saan ka nagpunta? Bakit late ka nakabalik? Tanong ni Stacy na hindi na napigilan ang Yuzisa. Nako, wala lang. May kailangan lang akong tapusin, nauutol na sabi ni John. Lihim niyang hinawakan sa kamay ang kwintas na iyon habang ang palad niya ay namumuo sa malamig na pawis. Nang hilingin niya kay Benedict na tulungan siya sa paggawa ng kwintas, ito ay para sa kapakanan ng pagbibigay nito kay Stacy. Ngayong tapos na ito, sa halip ay nag-alinlangan siya. Hindi niya alam kung paano niya ibibigay ang regalo kay Stacy, ni hindi niya alam kung anong pagkakakilanlan ang ibibigay niyang regalo kay Stacy. Isandaan at walumpot dalawa. Kung tutuusin, hindi naman siya ganoon kahalaga kay Stacy. Kung bigla na lang siyang nagbigay ng ganoon kaalagang kwintas kay Stacy, nag-aalala siya na tila kakaiba ito. Sa pagkakaalam niya kay Stacy, hindi basta-basta tatanggap si Stacy ng anumang regalo mula sa opposite gender. Kung ibinigay niya ang kwintas sa kanya, baka mapagkamalan siya ni Stacy na may masamang intensyon. Kung ganoon, baka hindi na rin manatiling magkaibigan ang dalawa. Hindi yun isang bagay na gusto niyang makita. Kayan paman nasa kanyang mga kamay na ang kwintas. Hindi siya papayag na hindi na lang ibigay kay Stacy ang kwintas. John, para saan ka nakatitig sa sahig? Tama, nag-dinner ka na ba? Kung hindi pa may ipapagawa pa ako para sa iyo, boses ni Stacy ang pumutol kay John sa kanyang pag-iisip. No need, kumain na ako sa labas. Stacy, gabi na. Maguhugos na ako, nagpakawala ng ilang tawa si John bago tahimik na itinago ang kwintas, bumalik sa kanyang silid. Anong meron kay John ngayon? He looks a little weird. Nataranta si Stacy habang nakatingin sa likod ni John. Sinabi sa kanya ng intuition ng kanyang mga babae na medyo umaksyon si John, ngunit hindi niya ito masabi. Pagkatapos noon, umiling siya at inalis ang mga naiisip na iyon habang paakyat na siya ng hagdan para matulog. Kinaumagahan pumunta si John sa kumpanya sakay ng kanyang bike gaya ng dati. Sa opisina, wala pa rin si Ella. Medyo maaga si John kaya lumapit siya at umupo sa tabi ng desk. Ano ang gagawin ko ngayon? Paano ko ibibigay ang kwintas kay Stacy sa makatwirang paraan? Hindi ko kayang tanggihan siya o maging dahilan para malungkot siya. Sumasakit ang ulo ko sa iniisip ko. Walang magawa si John habang inilalagay ang kahon sa mesa at binuksan ito. Ang magandang asul na puso ng dagat ay nakahiga sa loob at ang pagkadismaya ay nararamdaman sa kanyang puso. Sa sandaling iyon, bigla niyang narinig ang tunog ng high heels na kumakalas sa sahig. Pinuksan ni Ella ang pinto at pumasok sa opisina. Laking gulat ni John habang nagmamadaling itinatago ang kwintas. John, anong ginagawa mo? Pukha kang guilty. Maaari ka bang gumawa ng isa pang gulo? Pinandilata ni Ella si John bago ito umupo sa tabi ni John. Simula nang pumasok si John sa kumpanya, medyo marami na siyang gulo. Siya ay nagkaroon ng isang tao na sisihin para sa medyo ilang mga insidente at marami sa kanyang mga kasamahan sa kumpanya ang nagsabi na si John ay kanyang kasintahan. Parang nagkaroon ng porma ang chismis. Natakot siya kay John na nagdudulot ng gulo. Hindi ako nagigilty sa lahat, hindi natural na umiti si John habang gulat na sinabi niya, sa kabilang banda, mukhang nagliliwanag ka ngayon. Mukha kang ibang tao. Sinuwerte ka ba sa isang lalaki? Pakiusap. Ikaw ang kailangang swertehin. Natural maganda ako. Pareho akong matalino at maganda, at napakaraming lalaki ang humahabol sa akin. Kailangan ko ba ng swerte? Nakangiting reklamo ni Ella. Pukhang maganda ang mood niya noong araw na iyon. Pukhang maswerte ako. Nagulat si John nang mapansin niyang napakaswerte niya nitong mga nakaraang panahon. Nakilala niya sina Stacy, Ella, at Lily in short order. Lahat sila ay mga tunay na dilag. Napapaligiran siya ng magagandang babae at medyo comfortable ang pamumuhay. Ito ay mas mahusay kaysa sa dati. Hindi ako mapakali na kausapin ka. Anyway, dapat magpasalamat ako sa iyo kahapon. Ang iyong gamot ay kapakipakinabang. Isandaan at walumpot tatlo. Namula si Ella habang timetime time na nagpasalamat kay John. Pagka uwi niya, sinunod niya ang mga race eta ni John. Nawala ang kanyang regla noong gabing iyon at ang kanyang katawan ay nakadama ng mas relax kaysa dati. Naging dahilan ito upang humanga siya sa mga kakayahan ni John sa medisina. No wonder mukhang maganda ang mood mo ngayon. Baka sa mukha ni John ang realisasyon hindi napigilan ang pagtawa. Sa opisina ng vice-presidente, tinawagan ni Erwin si Michael sa telepono. Mr. Duval, tiningnan ko na ang madetalya ni John. Sabi ni Erwin na may kakaibang tono. Tuwang-tuwang sabi ni Michael, Mr. Mercer, saan nang galing ang lalaking iyon? Anong background niya? Background. Wala siyang background. Sa wakas ay tumawa ng malakas si Erwin. Ano? Maaari ba siyang isang ordinaryong tao na walang anumang kapansin-pansing background? Nagulat si Michael. Naalala niyang mabuti na nakuha ni John ang kooperasyon ng weak group ilang araw na ang nakalipas na ikinagulat ng lahat. Si John ay dapat na medyo may kakayahan o dapat magkaroon ng isang kapansin-pansing background upang makabuo ng isang relasyon sa weeks. Hindi lang siya ordinaryo. Hindi mo man lang ito mapapanaginipan. Ang lalaking ito ay dating kasal sa mga Mansen. Tatlong taon siyang nandoon at basura lang sa mata ng lahat. Kahit na ang mga aso ay nabubuhay ng mas mahusay kaysa sa kanya. Wala rin siyang magulang. Wala man lang siyang kakayahan o kakayahan. Hindi nagtagal, ang kanyang dating asawa ay nakasama pa nga ng ibang lalaki sa likod niya, hinabol siya palabas ng mansens ng walang anumang pangalan. Sa tingin mo ba ay may anumang background ang isang kompletong basurang tulad niya? Natatawang sabi ni Erwin. Akala niya ay isang taong may talento si John, ngunit sa sandaling nalaman niya ang nakaraan ni John, napakababa niya ng tingin kay John. Ito ay isang bagay na dayain, ngunit si John ay isang walang kwentang linta. Ang isang tulad ni John ay hindi man lang langgam sa kanyang paningin. Ano? May nangyari bang ganyan? Nagulat si Michael. Hindi niya akalain na magiging ganito kalungkot ang sitwasyon ni John. Kahit na ang isang random na tao mula sa mga kaya ay magiging mas mahusay kaysa kay John. Hindi ko lang maintindihan. Napakaganda ni Miss Summers at napakaganda ng figure. Paano niya makikita ang isang hiwalay na basurang tulad ni John? Kakaiba talaga ang taste niya. Mr. Duval, kailangan mong magsumikap mula ngayon. Kung hindi mo man lang matalo ang isang basurang tulad ni John, nakakahiya na. Tinapik ni Erwin ang balikat ni Michael na may simpatiya. Hindi, hindi pwedeng ganoon. Siguradong naloko si Ella sa mga sinabi ni John. I have to find the chance to expose that guy in the future para iwan siya ni Ella. Sabi ni Michael na may hindi ka panipani walang madilim at nakakatakot na tingin. Tama si Erwin sa isang bagay. Kung natalo siya sa isang basurang tulad ni John baka tapusin na lang niya ang sarili niya. Susuportahan kita. Sinabi na sa akin ni Miss Young ngayon lang na magkakaroon ng celebration banquet ang kumpanya ngayong gabi para ipagdiwang ang pagkakaroon namin ng karapatang magtrabaho kasama ang week group. Ibinigay niya sa akin ang pananagutan sa pag-aayos ng lahat. Si John ang pinakamalaking contributor. Kailangan nating patayin ng maayos ang kanyang kulog sa panahon ng piging. Hindi natin siya hahayaang lumaki ng sobra. Sabi ni Erwin sa nguso. Nagdaos si Stacy ng isang celebratory banquet para lamang kay John na nangangahulugang binigyan niya ng malaking kahalagahan si John. Si Erwin ang tunay na haligi ng kumpanya at ang pinakamahalagang tao kay Stacy. Walang paraan na matitiis niya ang pagnanakaw ni John sa kanyang kulog. Magandang ideya. Haharapin ko siya ng maayos sa handaan. Ilalantad ko siya sa harap ng lahat. Isandaan at walumput apat. Kung alam ni Ella kung gaano siya kaawa-awa at kawalang silbi, iiwan niya siya. Napakasigla ni Michael nang sa wakas ay ngumiti. Nawala ang lahat ng madilim na kaisipan sa kanyang isipan. Pagkatapos ng trabaho, sinabihan ni Stacy ang ilan sa mga executive ng kumpanya at ilan sa mga kaugnay na empleyado na maghanda para sa celebratory banquet. Kinampanan ni John ang pangunahing papel sa elegante upang matiyak ang kooperasyon ng weak group sa pagkakataong ito, kung saan si Ella ay gumaganap ng pangalawang papel. Maliban sa kanilang dalawa, hindi rin malilimutan ang mga tao sa planning department na nag-overtime para magdisenyo ng plano. Ang kooperasyon sa pagitan ng elegante at ng weak group ay nagpapatuloy na. Idinaos ni Stacy ang pagdiriwang upang gantimpalaan si na John at Ella pati na rin ang departamento ng pagpaplano. Ang Spring Break Villas ay isang high-end na lugar ng pagtitipon. Ito ay napakasikat sa Palanan City. Ito ay isang tourist vacation spot. May mga hotel at catering services. Ang paligid at ang mga tanawin ay hindi kapanipani walang maganda. Ito ang pinakamagandang lugar para makapagpahinga ang mga mayayaman. Mayroong ilang mga lugar sa Spring Break Villa at nahati ito sa Riverside Yard, Floral Stories, Cherry Hall, Rainfall Pavilion, at Clear Moon Pavilion. Sa Cherry Hall, ni reserve ni Erwin ang buong lugar gaya ng itinuro ni Stacy, may mahigit sampung mesa doon, at lahat ay kumakain at nagdiwang habang hinahangaan ang tanawin sa labas. Umupo sa main table sina Stacy, Ella, at John. Maliban sa kanila, ang iba ay mga executive na malaking kapangyarihan sa kumpanya. Kasama nila sina Michael at Erwin. Si John ay hindi isang executive kaya karaniwan ay wala siyang karapatang maupo sa main table, ngunit siya ang pinakamalaking contributor sa pakikipag ng weak group at ang pangunahing. Pituin ang pagdiriwang na piging. Sinadya siya ni Stacy na umupo sa main table. Ang iba ay umupo sa likurang upuan kay John. Umupo si John sa pagitan ni Ella at Stacy. Umupo siya sa kaliwa ni Stacy habang si Erwin naman ay sa kanan ni Stacy. Silang dalawa ay kamukha ng kaliwat ka ng kamay ni Stacy. Ang mga executive ng kumpanya ay pawang matatalinong tao. Nakikita nilang lahat na si Stacy ay nagbigay ng malaking kahalagahan kay John dahil sa kontrata ng weak group at nagplano sa wastong paglilinang kay John. Natural na naiintindihan ni Erwin ang plano ni Stacy. Hindi siya mukhang masaya at isinumpa ang swerte ni John sa kanyang puso na masikir ang weak groups. Pagtutulungan kung hindi, ang isang walang kwentang lalaki na tulad ni John ay hindi na sana makakasama niya. Sige, simulan na natin ang handaan. Napangiti si Stacy nang sinimulan niyang ilabas ng staff ang paa. Habang hinahain ang paa ay pinatayo niya sina John at Erwin. Mr. Mercer, hindi ka nakapunta sa kumpanya kanina kaya maaaring hindi mo nakita si John sa paligid. Hayaan mong ipakilala ko sa iyo, ito si John Walker, ang bagong presidential secretary. John, ito ang vice president ng kumpanya, si Erwin Mercer. Malamang na pareho kayong magtutulungan para sa aming mga produkto sa hinaharap, kaya sana ay makapagtrabaho kayong dalawa ng maayos. Simpleng papakilala ni Stacy sa kanilang dalawa. Mr. Mercer, hello. Ikinagagalak kitang makilala, sana ay marami kang maituro sa akin sa hinaharap, nakangiting wika ni John na pilit na nakikipagkamay kay Erwin. Mr. Walker, masyado kang mabait. Narinig ko ang lahat tungkol sa iyo sa nakalipas na dalawang araw. Hindi ako mangangahas na magturo sa iyo ng kahit ano. Humiti si Erwin. He sounded friendly, pero hindi man lang niya nilainggan ang inalok na kamay ni John. Hindi man lang niya ito natinag. Awkward na binawi ni John ang kamay niya. Mr. Walker, nabalitaan ko na ikaw ay isang ulila na lumaki nang wala ang iyong mga magulang. 185. Sa kabila ng napakahirap na bagay para sa iyo, nang walang sino mang maaasahan, nakuha mo pa rin ang pakikipagtulungan ng weak group mo kang talentado ka. Sabi ni Erwin na may halong paghanga. Wala lang, swerte lang ako. Isang awkward na ngiti ang pinakawala ni John, medyo naguguluhan kung paano nalaman ni Erwin na ulila na siya. Parang kakaiba din ang pagsasalita ni Erwin. Medyo nakaramdam ito ng kaba, ngunit hindi matukoy ni John kung bakit. Ulila na si Mr. Walker. Hindi ako makapaniwala na mayroon siyang ganoong kalonos lunos na nakaraan. Tama iyan. Ito ay humihingi ng kaunting simpatiya. Nagsalita ang mga executive sa paligid nila. Nagiba ang tingin nilang lahat kay John. Ang iba sa kanila ay may simpatiya sa kanilang mga mata habang ang ilan sa kanila ay tila nagsimulang tumingin ng masama sa kanya. Nasa nakaraan na ang lahat. Wala nang trahedya, mahinahong sabi ni John. Nakasanayan na niyang makakuha ng kakaibang tin mula sa iba at mas kumpiyansa siya kaysa dati. Hindi siya maaapektuhan ng isang bagay kaya, maliit, si Mr. Walker ay may pusong mapagpatawad. Hindi katakataka na nagawa pa rin niyang kumilos ng kalmado pagkatapos na lokohin. Si Michael ay nagpakawala ng tawa ng hindi niya nasayang ang pagkakataong habulin si John. Iniluwa ni Ella ang tsaang hinigup niya at halos damapo ito sa mukha ni John niloko Hindi sigurado si Ella Alam niya na si John ang tagapagligtas ni Stacy at nanatili sa piling ni Stacy pansamantala Hindi niya alam ang tungkol sa nakaraan ni John Sa pagtingin sa nalilitong ekspresyon ni Ella mas sigurado si Michael na niloko ni John si Ella sa kanyang mga salita Sabi niya nang nagmamadali Miss Summers maaring hindi mo alam ito ngunit si Mr. Walker ay dating kasal sa mga Manson. Tatlong taon siyang naroon at itinuturing na basura ng maraming tao. Hindi lang yan, nabuntis pa ng misis niya ang anak ng ibang lalaki hindi palang lang two halves. Pinalayas siya sa pamilya. Wala siyang pangalan ngayon at walang kwentang divorce. Huwag mo siyang day ain Sinamantala ni Michael ang pagkakataon na ilantad ang pasa ni John. Sinadya pa niyang magtaas ng boses para marinig siya ng mga kasamahan sa paligid. Boom! Laking gulat ng buong palasyo sa sinabi niya. Ano? Siya ay niloko ng kanyang dating asawa at pinalayas. Napasinghap ang lahat sa gulat. Parehong lalaki at babae na kasamahan ay nagsimulang tumingin ng kakaiba kay John. Isang bagay para kay John ang pagiging ulila, ngunit namuhay din siya sa isang kalonos lunos na buhay. Mahirap makita siyang lalaki. Kung sila si John, malamang tinapos na nila ang sarili nilang buhay. Biglang nagbulungan ang lahat. Mabilis na kumalat ang bagay, at halos lahat ng tao sa bulwagan ay narinig ang nakaraan ni John. Si John dapat ang pangunahing bida sa handaan, ngunit bago pa man formal na magsimula ang handaan, siya na ang sentro ng atensyon. Kaya lang siya ang naging biro ng lahat. Kasuklam-suklam. Galit na galit si John nang makita ang mga nakakalokong ngiti sa mukha ni na Erwin at Michael. Sa wakas ay naunawaan niya na nagtulungan sina Michael at Erwin para ipahiya siya. Kahit na hinayaan na niya ang bagay ni Marilyn, hindi niya napigilan ang galit sa pagpapahiya ng ganoon ni na Erwin at Michael, gaano man kaganda ang temper niya. 186. Erwin, Michael, nabusog na ba kayong dalawa? Hinampas ni Stacy ang kamay sa mesa habang galit na galit na nakatingin sa kanilang dalawa. Alam niya ang background ni John. Hindi niya akala ay nahuhukayan ni na Erwin at Michael ang nakaraan ni John sa harap ng lahat na lubos na ikinahihiya ni John. Lumagpas ito ng linya. Miss Young, kuwag kang magalit, nagbibiroan lang kami ni Mr. Mercer kay Mr. Walker. We don't mean anything by it, nagmamadaling paghingi ng paumanhin ni Michael pero sobrang natuwa siya sa sarili niya. Sa wakas ay nailabas niya ang ilan sa kanyang mga pagkabigo. Tama, Miss Young. Wala kaming ibig sabihin ni Mr. Duval na masama dito. Si Mr. Walker mismo ang nagsabi past is already the past. Napaka-open-minded niyang tao. I'm sure hindi niya papansinin ang joke na ganyan. Hindi ba tama ako, Mr. Walker? Nakangiting tanong ni Erwin kay John. Hindi nakakatawa ang biro na iyon pilit na umiti si John, ngunit gumawa siya ng tala para kay Erwin sa hinaharap. Ilang salita lang ang binitiwa ni Erwin galit na galit na siya. Masyadong delikado si Erwin. Siya ay ganap na dalawang mukha. Mas mapanganib siya kaysa kay Michael. Sa sandaling iyon, lahat ng mga pagkain ay nakahain. Maingat. Si John ang pinakadakilang nagambag sa pakikipagtulungan sa weak group kaya nagplano si Stacy na hayaang tumayo si John para magsalita ng ilang salita, sinasamantala ang pagkakataong makakuha ng tiwala mula sa lahat. Gayon pa man, pagkatapos ng naunang pangyayaring iyon, lubos na napahiya si John. Kung hahayaan niyang magsalita si John, tatawanan lang siya ng lahat, kaya walang dahilan iyon. Dahil doon, nagpa siya si Stacy laban sa planong iyon. Nagsalita lang siya ng ilang salita bago opisyal na sinimulan ang handaan. Miss Young, maghintay. Biglang tumayo si Erwin para pigilan si Stacy. Mr. Mercer, ano po? May kailangan ka pa ba? Malungkot na tumingin si Jersky kay Erwin. Matapos tulungan ni Erwin si Michael na itulak si John, bumuo siya ng ilang negatibong opinyon tungkol kay Erwin. Kabanata 186 3 halves Miss Young, kuwag kang magmadali. Naghanda ako ng ilang bagay para sa iyo. Mangyaring tingnan. Si Erwin ay may misteryosong ngiti sa kanyang mukha habang siya ay pumalakpak at sinabing have the things real in. Habang pumapalakpak siya, isang empleyado ng hotel ang nagtulak sa isang cake trolley na may isang marangyang cake na may halos sampung layers. May mga kislap sa magkabilang gilid habang dahan-dahan. Tumating sa isang cake. Anong ginagawa ni Mr. Mercer? Sino ang nakakaalam? Gusto ba niyang maghiwa ng cake bilang pagdiriwang? Tiyak na hindi. Narinig ko na ang pagpopopeng ng champagne para ipagdiwang, ngunit hindi pa ako nakakita ng sinumang naghiwa ng cake. Nagkatinginan ang lahat at walang makaalam sa ginawa ni Erwin. Mr. Mercer, ito ay. Eh. Bumilis ang tibok ng puso ni Stacy nang may napagtanto siya. Miss Young, kung hindi ako nagkakamali, birthday mo dapat ngayon. Napagpasyahan kong kunin ang pagkakataong maghanda ng cake para sa iyo bilang pagdiriwang. Kami, ipinagdiriwang ang tagumpay ng aming kumpanya at ipinagdiriwang ng lahat ang iyong kaarawan. Masyadong. Ito ay isang bagay lamang na ginawa ko para sa iyo. I hope you like it. Isang gentleman ng ang pinakawala ni Erwin habang nakatingin kay Stacy ng may passion at love. Tumating siya sa elegante group kasama si Stacy at hinabol siya ng higit sa dalawang taon. Alam niya kung kailan kaarawan ni Stacy. Sa pagkakataong ito, masinsinan niyang inihanda ang isang sorpresa para kay Stacy sa pag-asang makukuha niya ang pagmamahal ni Stacy daan at walumput pito. Oo, Mr. Mercer. Thank you for the thoughtfulness, napakagat labi si Stacy, at medyo namula ang mga mata. Isang pakiramdam ng init ang naramdaman sa paligid ng kanyang puso. Dahil wala siyang pinakamagandang relasyon sa kanyang ama at madrasta, hindi siya nagkaroon ng pagkakataon na ipagdiwang ang kanyang kaarawan mula nang lumipat siya upang mamuhay ng mag-isa. Dalawang taon na nakalipas. Paminan minsan ay naaalala ng kanyang lolo at tiyahin ang kanyang kaarawan at tatawagan siya para batiin siya o bigyan siya ng mga regalo. Maliban doon, napakatahimik niyang kaarawan sa nakalipas na dalawang taon. Nakaramdam ito ng kalungkutan. Hindi niya inaasahan na maaalala ni Erwin ang kanyang kaarawan, at hindi rin niya inaasahan na maghahanda ito ng sorpresa para sa kanya. Naantig siya sa sinseredad ni Erwin. Hindi ako makapaniwala na birthday ni Miss Young ngayon. Miss Young, binabati ka naming lahat ng maligayang kaarawan. Mabilis na nag-react ang mga executive sa iisang table nang tumayo sila para batiin si Stacy. Ang iba pang mga mesa ay pareho. Tumayo silang lahat at binati si Stacy ng happy birthday. Ginawa ito para sa isang mainit at kahangahangang tanawin. Salamat sa mga bumati sa lahat. Napangiti si Stacy at napaiyak. Napaka-espesyal ng pagdiriwang. Nagustuhan niya ito ng gusto at napakasaya. Miss Young, dahil birthday mo, naghanda ako ng maliit na regalo para sa iyo. Sana itanggapin mo hinampas ni Erwin ang plancha habang mainit ito habang mabilis na naglabas ng masalimuot na kahon mula sa kanyang bulsa, inilagay ito sa harap ni Stacy. Binuksan ang kahon at lumiwanag ito ng matengkad ang isang magandang kwintas na brilyante sa loob. Ang kadena ay gawa sa platinum at pinalamutian ito ng labindalawang diamante na kasing laki ng beans. Ito ay mukhang napakalinaw at hindi ka panipani walang nakasisilaw. Nasa kwintas pa rin ang tag ng presyo. Mayroong maraming mga zero sa tag. Nagkakahalaga ito ng mahigit isang milyong dolyar. Kahit na ang pamilya ni Erwin ay hindi ka walang mayaman karamihan sa pera ay pag-aari ng kanyang lolo. Kabilang sa mga iyon ang maraming hindi magagalaw na ari-arian. Ang isang milyong dolyar ay hindi maliit na halaga para sa kanya. Para sa kapakanan ng paghabol kay Stacy, halos nang gigigil ang kanyang mga ngipin ng makuha niya ito. Ang ganda ng diamond necklace. Ang isang kwintas ay nagkakahalaga ng higit sa isang milyon. Pwedeng gumasto si Mr. Mercer. Masyadong mahal ang kwintas na ito. Ang mayayaman ay gumagastos ng maluho. Natigilan ang lahat. Nakakita sila noon ng mga kwintas na diamante, ngunit ito ang unang pagkakataon na nakakita sila ng isang napakamahal. Tuwang-tuwa si Erwin sa mga bulalas ng lahat. Napangiti ang mga labi niya habang mukhang nasisiyahan sa sarili, Stacy, itong kwintas na ito ay isang bagay na binili ko sa kaibigan ko mula sa ibang bansa. Nababagay ito sa iyong marangal na kilos. Sana magustuhan mo. Mr. Mercer, pasensya na. Salamat sa iyong kabaitan, ngunit hindi ko matatanggap ang kwintas na ito. Dapat mong bawiin. Umiling si Stacy bilang pagtanggi. Ang kanyang saloobin ay matatag. Siya ang tagapagmana ng mga kabataan kaya hindi siya isang taong kulang sa materialistikong kalakal. Hindi siya basta-basta makakatanggap ng anumang regalo mula sa isang taong kabaligtaran ng kasarian. Isa rin si Erwin sa mga humahabol sa kanya. Wala siyang naramdaman sa bagay na iyon para kay Erwin kaya hindi niya matanggap ang regalo ni Erwin. Stacy, birthday mo ngayon. Gusto lang kitang bigyan ng regalo para batiin ka. Regalo lang yan bilang kaibigan. Wala akong ibang ibig sabihin dito. Bakit hindi mo nalang tanggapin para sa akin? Nawala ang ngiti sa mukha ni Erwin. Nagsimula siyang mabalisa. Iyon. Nag-aalangan si Stacy at mabilis siyang tumahimik. Isang surpresa ang inihanda ni Erwin para sa kanya kaya medyo sincere ito. Medyo na-touch siya. 188. at walumput walo. Mapapahiya si Erwin kung tatanggihan niya ito sa harap ng lahat. Medyo masama rin iyon. Gayunpaman ang kwintas na iyon ay hindi kapanipani walang mahalaga. Hindi masyadong nararapat para sa kanya na tanggapin ang isang bagay na ganoon. Siya ay nahuli sa isang mahirap na lugar at hindi alam kung ano ang gagawin. Miss Young, ito ay tanda ng sinseridad ni Mr. Mercer, dapat mong tanggapin. Tama, ang kwintas na ito ay mahalaga at pambihira. Ito ay nababagay sa iyo ng husto. Ikaw lang ang magiging karapat dapat dito. Nagmamadaling itinulak ng mga executive sa iisang desk si Stacy nang makatanggap sila ng tingin mula kay Erwin. Ang iba pang mga empleyado mula sa iba pang mga mesa ay nagsimulang sumali din. Lahat sila ay umawit ng papuri kay Erwin, umaasang tatanggapin ni Stacy ang kwintas. Sige, sige. Tatanggapin ko. Mr. Mercer, salamat po sa glit na nagatobili si Stacy. Nang makita niyang bumuti ang mood ng lahat, ayaw niyang masira ito, ni hindi niya gustong mapahiya si Erwin. Inti, n, Tinanggap niya ang kwintas. Kayon pa man nagpasya siyang ibalik sa departamento ng pananalapi si Erwin para dito. Sa ganoong paraan, ang dalawa sa kanila ay walang utang sa isa't sa. Ang galing. Natuwa si Erwin. Ang ngiti sa kanyang mukha ay hindi kapanipani panipani walang asawa. Matagal niyang hinabol si Stacy at binigyan ng maraming regalo si Stacy. Gayon paman, lahat sila ay tinanggihan. Sa wakas ay nagbunga ang kanyang mga pagsisikap. Ang sorpresang inihanda niya para kay Stacy sa wakas ay nakapagpakilos sa kanya. Ito ay isang magandang pagkakataon para sa kanya upang sumulong. Kung nangyari ito ng isang beses maaari itong maulit. Naniniwala siya na kaya niyang mapagtagumpayan si Stacy kung iingatan niya. Igit dalawang taon ang hinabol ni Mr. Mercer si Miss Young. Sa wakas ay nagawa niyang makuha ang ilan sa kanyang pagmamahal. Tama, isang taong kasinghusay ni Mr. Mercer ang karapat dapat kay Miss Young. The two of them are a match made in heaven. Mr. Mercer, congratulations! Miss Young, congratulations sa inyong dalawa! Napangiti ang lahat, iniisip na ang pagtanggap ni Stacy sa regalo ni Erwin ay senyales na tinanggap niya si Erwin. Naglakad silang lahat para sabihin ang kanilang pagbati. Yan! Natigilan si Stacy. Ayaw niyang mapahiya si Erwin kaya pilit niyang tinanggap ang kwintas. Gayun paman, hindi siya naiintindihan ng lahat. Sumakit ang ulo niya. Gusto niyang ibalik ang kwintas ngunit hindi nararapat na gawin niya iyon pagkatapos tanggapin ang regalo. Salamat sa inyong lahat. Natuwa si Erwin. Matangkad siyang nakatayo doon at tuwid ang likod. Pukha siyang puno ng sigla. Ang pangunahing bituin ng piging ay si John, ngunit ninakaw niya ang lahat ng kulog ni John na naging sentro ng atensyon ng lahat ng naroon. Siya ay kumikinang nakasing liwanag ng masasabi mo. Ella, isa si Mr. Mercer sa mga humahabol kay Stacy. Nagalit si John. Nakita niya sa wakas na hindi naman talaga normal ang relasyon ni na Erwin at Stacy. Tama, pumasok si Erwin sa elegante group kasama si Stacy noon. Mahigit dalawang taon na niya itong hinahabol tumango si Ella habang maikli niyang ikinwento kay John ang tungkol kay Erwin. Kasuklam-suklam. Naikuyong ni John ang kanyang mga kamao habang umasim ang kanyang ekspresyon. Maaaring hindi niya pansinin ang pagpapahiya ni Erwin sa kanya kanina at maaaring hindi niya pansinin ang pagnanakaw ni Erwin sa kanyang kulog, ngunit hindi niya matitiis na nakatingin si Erwin kay Stacy. Kahit na hindi niya alam kung gusto niya si Stacey, may isang bagay pa rin siyang alam na alam. May nararamdaman siya para kay Stacy. Si Stacy ay mayroon ng napakahalagang lugar sa kanyang puso. Isandaan at walumput Hindi niya kukonsintihin ang ibang lalaking nakaagaw kay Stacy mula sa kanya. Ito ay isang matatag na paniniwala na mayroon siya sa kanyang puso. paman, mabilis niyang napagtanto na tinanggap na ni Stacy ang regalo ni Erwin at tila na touch kay Erwin. Higit pa rito, si Erwin ang sentro ng atensyon sa sandaling iyon at tinapakan ng buong John sa iba't ibang paraan. Paano lalaban na ni John si Erwin? Ano? Titingnan ko na lang ba ang babaeng mahal ko na kinukuha? Namula ang mata ni John sa gulat. Bigla siyang may naisip habang tumatakbo ang isip niya. Bigla niyang naisip ang Blue Heart of the Sea. Iniisip niya kung paano niya ito ibibigay kay Stacy pero nandoon ang pagkakataon niya. Birthday ni Stacy noon. Dahil hindi tinanggihan ni Stacy ang regalo ni Erwin, malamang hindi rin niya ito tatanggihan. Paghintay. Hindi ka panipani walang tuwang tuwa si John nang agad siyang tumayo. Mr. Walker, anong ginagawa mo? Mayroon kang napakaliwanag na ng ngiti sa iyong mukha. Pinabati mo rin ba ako at si Miss Young? Napakatalino mo para gawin iyon. Napatingin si Erwin kay John ng masama. Naiisip niya na sinamantala ni John ang pagkakataon na subukan at mapalapit sa kanya tulad ng iba. Miss Young, birthday mo ngayon at naghanda din ako ng regalo para sa iyo. I hope you'll like it. Hindi pinansin ni John si Erwin sabay kuha ng isang magandang box sa bulsa at iniharap sa harap ni Stacy. Pumukas ang kahon at isang asul na glow ang makikita mula sa loob habang tahimik na nakahiga ang kwintas sa loob. Kawa din sa platinum ang kadena ng kwintas. Ang platinum ay pinagtagpi ng masalimuot sa isang interlace na hugis. Ito ay mukhang maganda at eleganteng at ang pagkakayari ay tila mas komplikado kaysa sa kwintas ni Erwin. Sa ilalim ng kwintas ay may palawit na kasing laki ng maliit na bato. Ito ay nilagyan ng Imperial Greens at hindi ka walang nagliliwanag. Ang mas espesyal ay ang katotohanan na ang mga asul na dekora ay tila nagmumukhang kabanata isandaan at walumput Kasing lalim ng asul na karagatan. Ito ay perpektong umakma sa berdeng hiyas. Mukhang dalawandaan at labindalawa. Hindi ka panipani walang malamig at marangal. Ito ay isang perpektong tugma para kay Stacy. Mukhang ginawa ito para sa kanya. Ang ganda ng kwintas. Ang berdeng loob ay parang espiritu. Hindi ka panipaniwala iyon. Nanlaki ang mata ng lahat habang napasigaw sila sa gulat. Napakaganda ng blue heart of the sea. Mukha itong ethereal na parang hindi ito ginalaw ng sinuman. Miss Young, token lang po ito mula sa akin. Sana itanggapin mo, sincero na sabi ni John. Medyo kinakabahan siya, nag-aalalang itakwil siya ni Stacy. Kung gayon talagang mapapahiya siya ng husto sa araw na iyon. Mr. Walker, ito ay isang espesyal na sorpresa na inihanda ko para kay Miss Young, bakit mo gustong makialam? Alisin mo yung bulok na kwintas na iyan, huwag kang masisira. Pinagtaksila ni Erwin si John, galit na galit siya. Sinubukan niya ang kanyang makakaya na gawin si Stacy sa pagkakataong ito ng eksakto upang makuha ang pag-aproba ng lahat at nakawin ang palabas. Hindi niya akalain na kahit papaano ay gagawa si John ng regalo para nakawin ang limelight sa kanya. Halata ang galit niya. Ayos lang. Mr. Mercer, sinusubukan lang ni Mr. Walker na magpakita ng pagkabukas palad tulad mo. Ang ganda talaga ng kwintas na ito, gustong gusto ko, mukhang hindi ka panipani masaya si Stacy. Kahit na karaniwang hindi siya tumatanggap ng mga regalo mula sa kabaligtaran ng kasarian, napagkamalan siya ng lahat na tinanggap ang regalo ni Erwin, na naging dahilan para maging awkward ang mga bagay-bagay. Isandaan at siyam na po. Tamang-tama ang pagbibigay sa kanya ni John ng regalo sa sandaling iyon para maibsan ang sitwasyon para sa kanya. Hanggat tinatanggap niya ang regalo, ang hindi pagkakaunawaan ay ganap na malilinaw. Nagsimulang magpanik si Erwin ng mukhang sisirain ni John ang araw niya. Stacy, tingnan mo lang. Wala man lang bahid ang kwintas na iyon. Ito ay ilang accessory na mas produce gamit ang mga makina. Ito ay nagkakahalaga ng ilang daang higit pa. Paano mo masisira ang iyong imahe sa pamamagitan ng pagsusuot ng isang bagay na napakamura at basura? Sabi ni Erwin, mabilis na binaril ng tingin si Michael at ilang executive. Oo, Miss Young, ang isang bagay na tulad nito ay magiging isang insulto sa iyong sarili. Malinaw na sinusubukan ni Mr. John na gumawa ng ilang panlilin lang sa iyo. Hindi talaga siya sincere. Hindi mo matatanggap. Si Michael at ilang executive ay nagmamadaling sumang-ayon kay Erwin. John, how dare you? Kahit na gusto mong bigyan si Miss Young ng isang bagay, dapat ay binigyan mo siya ng isang bagay na mas mahalaga o makabuluhan. Paano mo mabibigyan si Miss Young ng basurang ganyan? Mababa lang ang tingin mo kay Miss Young. Sinusubukan mong ipahiya siya. Pinandilata ni Erwin si John gamit ang ilang salita para mabilis na iframe si John bilang isang taong gustong ipahiya si Stacy. Kalokohan talaga yan. Paano mo nasabing mura ang kwintas? Ito ay isang premium na kwintas na gawa sa Imperial Greens. Ito ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa apat hanggang anim na milyong dolyar. Kung hindi mo alam huwag kang magsalita tulad ng ginagawa mo. Malungkot na tumingin si John kay Erwin. Hindi man niya alam kung magkano ang halaga ng isang kwintas na ganoon, napakalaki ng ginastos niya sa tablet sa flea market. Ang kwintas na nasa harapan niya ay mas mahal kaysa sa pendant. Ano? Imperial Green. Apat hangang anim na milyon. Natigilan ang lahat. Agad naman silang sumabog sa tawa. Mr. Walker, tulog ka pa ba? Kung oo, dapat kang umuwi para matulog. Wala kang kwentang ulila na walang pamilya. Ni hindi mo kayang bayaran ang apat hanggang anim na raan, lalo pa ang milyon-milyon. Tama iyan. How dare you compare a trashy necklace like that to Imperial Green? Ang galing mo magyabang. Baka ikaw ang pinakamagaling dito sa buong palanan. Parehong natatawa sina Michael at Erwin habang nakatingin kay John na parang tulala. Ay! Gustong magpaliwanag ni Erwin, ngunit pinigilan siya ni Stacy bago pa niya magawa. John, tama na. Nagmamalaki ka. Kumunot ang nuo ni Stacy. Kahit siya ay nahihirapan ding makinig. Mas kilala niya ang background ni John kaysa sa iba. Ang mayroon lang siya ay ang mga gantimpala na ibinigay sa kanya ng kanyang lolo. Ang pera na iyon ay maaaring makabili ng mamahaling kwintas na diamante, ngunit hindi isang bihirang imperial na berdeng kwintas. Walang ibang ginawa si John kundi ang magyabang. Stacy, hindi ako nagyayabang, please believe me. Isa itong Imperial Green Necklace. Sincer na sabi ni John. Ayos lang, naiintindihan ko ang nararamdaman mo. Sa paningin ko, walang mura o mamahaling regalo. Ang mahalaga ay ang pag-iisip. Napakaganda rin ng kwintas. Kahit mura, gusto ko pa rin. Hindi mo kailangang magyabang. Sabi ni Stacy. Mula noong Miss Cloud Mountain, mas malapit na si Stacy kay John. Ang kanilang relasyon ay naging medyo malapit na magkasama. Isandaan at siyam na isa. Kahit na walang halaga ang regalo sa kanya ni John, ang inaalala lang niya ay ang intensyon ni John. Walang ibang mahalaga. Iyon. Natigilan si John. Hindi niya inaasahan na ang hindi mabibaylang imperial na berdeng kwintas na pinaghirapan niyang makuha ay kakaibang naging isang walang kwentang bagay. Hindi niya kayang makipagtalo dito. Stacy, hindi nagyayabang si John. Totoo lahat ng sinabi niya. Pambihirang Imperial Green Necklace iyon. Biglang tumayo si Ella. Tiningnan niya ang kwintas bago tumingin kay John ng may kakaiba. Ekspresyon ng mukha niya. Natigilan si Stacy. Akala niya mali ang narinig niya, Ella, anong ginagawa mo? Bahala na si John, bakit mo rin ginagawa? Hindi ako baliw. Mapapatunayan ko siya. Hindi lamang ang kwintas na ito ay isang top grade imperial green, ngunit ginawa rin ito ng master smith, si Magnus Summers. mariing sabi ni Ella. Ano? Trabaho ni Master Summers. Joke ba ito? Si Master Summers ang pinakadakilang craftsman sa Palanan City. Siya ay praktikal na maalamat. Balita ko nag-retire na siya 10 years ago. Paano ito naging trabaho niya? Nagulat si Erwin. Ang pangalan ni Magnus ay hindi kapanipani walang sikat. Katumbas ito ng pangalan ni Graham sa mundo ng medikal. Nakatayo sila sa tuktok ng kanilang mga industriya. Kahit na hindi bahagi ng industriya si Erwin, mahilig ang kanyang lolo sa mga antik. Mayroon silang dalawa sa mga gawa ni Magnus sa bahay. Narinig lang niya ang tungkol kay Magnus Summers mula sa kanyang lolo at alam niyang nagretiro na si Magnus. Tama si Mr. Mercer, narinig din namin ang tungkol sa pagre ni Master Hughes. Summers, paulit-ulit mong sinasabi na gawa niya iyon, may patunay ka ba? May mandilan nilang executive na hobbyist din kaya nabalitaan nila noon ang tungkol kay Magnes. Lahat sila ay nagpahayag ng kanilang mga pagdududa. Wala akong katibayan pero lolo ko si Magnus Summers. I witnessed him crafting this blue heart of the sea myself few days ago. Kahit ang pangalan ng kwintas na ito ay ibinigay ko. Mahina hong sabi ni Ella. Boom! Ang mga salitang iyon ay sumabog na parang bomba. Ang maingay na bulwagan ay biglang bumagsak sa kakaibang katahimikan. Walang sinabi, at kahit isang pin drop ay maririnig. Lolo mo si Master Summers. That, natigilan si Erwin. Lahat ng iba pati si John, ay natigilan din. Ang kanilang mga panga ay nanganganib na sasampa sa lupa. Kahit isang tulala ay alam na dahil apo ni Magna si Ella, hindi totoo ang sinabi niya. Ella, sigurado ka bang Imperial Green ito? Baka nagkakamali ka. Si Stacy ang unang nakabalik sa realidad at hindi siya sigurado. Ayaw niyang maghinala kay Ella, ngunit pakiramdam niya ay hindi kayang bilhin ng kakarampot na mga ari-arian ni John ang isang bagay na napakahalaga. May mali dito. Tama iyan. Miss Summers, tingnan mo nang mabuti. Maaaring hindi ito ang ginawa ni Master Summers. Baka nagkakamali ka lang. Si Michael at Erwin ay mukhang hindi ka panipani walang balisa, talagang hinala na nagkakamali si Ella. Isandaan at siyam napot dalawa. Sa bagay, alam na alam ng dalawa ang background ni John. Alam nilang ulila na rin si John, at pinalaya sa dati niyang pamilya dahil sa pagiging inutil. Hindi sila kailanman maniniwala na ang isang basurang tulad ni John ay makakabili ng isang imperial na berde. Hindi ako nagkakamali. Ang imperial na berde sa kwintas na ito ay ibinigay sa aking lolo ni Elder Shear of the Shears. Gumawa siya ng kabuo ang dalawang kwintas gamit ito. Parehas ang hitsura ng dalawa maliban sa katotohanan na ang isa ay may gilid habang ang isa ay asol. Pinangalanan ko ang dalawang kwintas na Twin Hearts of the Sea. Ang pula ay ang pulang puso ng dagat at ang asol ay tinatawag na asol na puso ng dagat. Maring sabi ni Ella. Siya ang nagpangalan sa dalawang kwintas kaya paano siya nagkakamali? Tiniling ni Elder Shear kay Master Summers na ukit ito. Di paano ito posible? Si Michael at Erwin ay parehong natulala sa gulat. Ang dalawang kwintas ay orihinal na pagmamayari ni Benedict, ngunit ang isa sa mga ito ay lumitaw sa mga kamay ni John. Hindi ba ibig sabihin noon ay nagkaroon ng malapit na relasyon si John kay Benedict? Ang Shears ay isa sa apat na dakilang pamilya ng Palanan City. Nagkaroon sila ng napakalaking kapangyarihan. Kung si John ay kamag-anak ng mga gunting kahit na siya ay isang tao lamang sa mga gilid, kung gayon siya ay isang taong mas mataas sa kanilang dalawa. Walang paraan na siya ay isang taong walang silbi. Rhea, ang asul na puso ng dagat na ito ay dapat na pag-aari ng mga gunting kaya bakit ito nasa iyong mga kamay? Naguguluhang tumingin si Ella kay John. Nako, parang ganon. nakipag ako kay Elder Shear. He gave me this necklace, kibit-balikat ni John habang nagsasalita ng totoo. Ilang pakikitungo kay Benedict. Sino ang lalaking ito? Ang bawat isa ay nakadilat ang kanilang mga mata at nakaramdam ng matinding panginginig. Lahat sila ay palitan ng gulat sa isa't isa. Sina Michael at Erwin ay nagsimulang magduda sa kanilang sarili. So yun ang nangyari. Sa wakas ay naintindihan na ni Stacy. Nakuha ni John ang pakikipagtulungan ng weak group salamat sa kanyang mga medikal na kasanayan sa pag-save ng direktor ng nagkataon. Iyon ang alam ni Stacy. Pakiramdam niya ay maaaring napakaswerte ni John at maaaring ginamit niya ang kanyang mga kasanayang medikal para tulungan si Benedict. Ito ay hindi isang bagay na ganap na imposible. Tutal, iniligtas ni John ang kanyang lolo sa bingit ng kamatayan noon. Kahit na palagi niyang iniisip na limitado ang kakayahan ni John sa pagpapagamot at na hindi ito isang tunay na doktor, kailangan niyang aminin na ang mga kasanayan ni John ay maaaring lumikha ng mga himala kung minsan. Stacy, napakaswerte mo ngayon. Ang ganitong uri ng kwintas ay hindi isang bagay na nakikita mo araw-araw. Ang mga merkado ay malamang na magpresyo nito ng hindi bababa sa 4 hanggang 6 na milyong dolyar. At saka hindi ko naman intensyon na magmayabang pero ang husay ng lolo ko ay isang bagay na gustong gusto at hinahangaan ng marami. anuman sa kanyang mga gawa ay nagkakahalaga ng hindi bababa sa doble. Kung ibinenta mo ang Blue Heart of the Sea, malamang na makakakuha ka ng hindi bababa sa 8 hanggang 12 milyong dolyar. Hangang sabi ni Ella. 8 hanggang 12 milyon. Ang laking halaga. Ito ay 10 beses na mas mataas kaysa kay Mr. Mercer. Iyan ay hindi kapanipaniwala. panipaniwala Isandaan at siyam napot tatlo. Lahat sila ay nagsimulang tumingin kay John ang kompleto at ubos na gulat. Ang kwintas na ginawa ni Erwin ay sapat na para lumawak ang kanilang pananaw. Kayon paman, kumpara sa asol na puso ng dagat ni John, ang kwintas na jamante ni Erwin ay tila hindi gaanong mahalaga. Piglang ninakaw ni John ang palabas. Siya ay naging sentro ng atensyon, ganap na nagulat ang lahat. Si Erwin at ang kanyang diamond necklace ay naging isang saliw. Kasuklam-suklam. Naikuyong ng mahigpit ni Erwin ang kanyang mga kamao habang nangingitim ang mukha niya. Itinuring niyang walang halaga si John sa buong panahon at nakipaglaro pa kay Michael para insultuhin si John. Hindi niya kailanman pinangarap na ang walang kwentang tao ay nakapaglonsad ng ganoong kumpletong pag-atake. Hindi lang sinira ni John ang maingat niyang inihanda na sorpresa para kay Stacy, tinapakan pa niya ang buong Erwin. Kitang kita ang galit sa kanyang puso. John, ang Reg along ito ay masyadong mahalaga, hindi ko ito matatanggap. Tumingin si Stacy sa asul na puso ng dagat at nakaramdam ng hindi kapanipani walang salungatan. Dahil medyo malapit siya kay John sa sandaling iyon, malugod niyang tatanggapin ang anumang regalo na nagkakahalaga ng ilang daan o libo na ibinigay sa kanya ni John bilang isang kaibigan. Kayon paman, masyadong mahal ang regalo ni John. Tila may taglay din itong romantikong kahulugan. Kung tatanggapin niya ito, paano niya haharapin si John? Nang tinanggihan ito ni Stacy, biglang nabuhayan ng loob si Erwin. Parang nabawi niya lahat ng nawala niyang respeto. Kanina tuluyan na siyang natalo kay John. Makakabalik lang siya kapag tinanggihan ni Stacy ang regalo ni John. Boom. Kiramdam ni John ay tinamaan siya ng kidlat. Hindi niya inaasahan na tatanggihan siya ni Stacy. Nakaramdam siya ng lamig sa kanyang puso. Kabanata 100 at tatlo. Miss Young, dahil tinanggap mo na ang regalo ni Mr. Mercer, bakit ayaw mong tanggapin ang regalo ko? Nagsimulang magpanik si John nang tuluyang lumubog ang kanyang kalooban. Anong biro? Sino ka sa tingin mo? Secretary ka lang. Sa tingin mo ba ay makakasama mo rin ako? Parang gumawa si Erwin ang ganap na muling pagbabangon. Tiningnan niya ng masama si John. Kahit na maaaring kamag-anak ni John ang mga shares na investigahan na niya si John kanina. Pakiramdam niya ay may tinatago ito. Stacy, tama si John. He's doing this out of kindness after all. Hindi mo maaaring maliitin ang kanyang intensyon. Napatingin si Ella kay Stacy ng kakaiba. Hindi niya alam kung ano ang iniisip ni Stacy. Si John ang naging tagapagligtas ni Stacy sa huli. Ano kaya ang iisipin ng lahat kay John kung tatanggihan ni Stacy si John sa publiko? Yan. Sige, tatanggapin ko. John, salamat si Stacy na mukhang kakagising lang sa panaginip. Tinanggihan lang niya si John sa pananaw ng isang babae. Matapos ang paalala ni Ella, mabilis niyang napagtanto kung gaano niya masasaktan ang dignidad ni John bilang lalaki kung tatanggihan niya si John sa publiko at ipahiya siya ng ganoon. Walang paraan na masasaktan niya si John ng ganoon kung isa sa alang ang kanilang relasyon. Ang galing. Tuwang-tuwa si John. Pumungad sa kanyang puso ang hindi maipaliwanag na kaligayahan. Ilang segundo lang, naramdaman niyang nagmula sa langit patung sa impyerno ang kanyang puso bago ito bumalik sa langit muli. Ito ay isang matinding pakiramdam, medyo masyadong matindi para sa kanya. Sa ganap na kabaligtaran. Pataas. Isandaan at siyam napot apat. Tuluyan ng napawi ang masayang ngiti ni Erwin sa kanyang mukha. Parang binuhusan lang siya ng malamig na tubig. Ang hiwa ng pag-asa sa kanyang puso ay tuluyang napatay sa isang iglap. Sige, simulan na natin ang handaan sa utos ni Stacy, bumalik ang lahat sa kanika nilang upuan. Mabilis na nagkagulo muli ang kapaligiran. Birthday ni Stacy noon. Sinasamantala ang masayang okasyon, ilang executive at empleyado ang dumating para mag-alok sa kanya ng toast at ilang pagbati para mag-iwan ng impresyon kay Stacy. Noong una, gusto ni Stacy na mag-toast ng tsaa sa halip na alak, ngunit hindi niya mapigilan. Pula sa gusto ng iba. Maganda ang mood niya kaya nagpasya siyang uminom ng alak. Kayon pa man, napakaraming tao ang nag-aalok sa kanya ng toast. Makalipas ang ilang ikot, hindi man ganoon kabigat ang alak ay namula ang mukha niya. Medyo tipsy na siya. Maliban kay Stacy, hindi rin nakaiwas si John. Itinulak lang niya si Erwin pababa at ikinagulat niya ang buong lugar. Nag-iwan siya ng impresyon sa karamihan ng mga tao doon. Igit pa rito, siya pa rin ang pangunahing bida ng celebratory banquet. Masasabi ng ilang matatalas na lalaki na gusto siya ni Stacy na linangin, kaya't sila ay nagpatuloy at nagtoast sa kanya upang subukang maging mas palakaibigan. Sa kabutihang palad, siya ay nagkaroon ng isang disenteng pagpapaubaya sa alkohol, kaya't nagawa niyang manatili. Para naman kay Erwin, ipinakita niya ang kanyang kakayahan bilang number two figure ng kumpanya. Siya ay hindi kapanipani walang mabilis ang pag-iisip. Mabilis niyang inayos ang sarili at bumalik sa mukha niya ang confident niyang ngiti. Ibinaon niya ang kanyang galit kay John sa kaibuturan ng kanyang puso. Parang naging masaya ang lahat. Nang matapos ang handaan ay namumula na ang mukha ni Stacy dahil sa mababang tolerance nito. Medyo natatalo na siya sa alak. Nang makita iyon, naramdaman ni Erwin na nagkaroon siya ng magandang pagkakataon sa harap niya kiput put a gentleman smile on his face, Stacy, medyo naparami ka yata. Papauwiin na ba kita? Medyo inaantok na hinaplos ni Stacy ang ulo niya pero napaka-elegante pa rin ang mga kinikilos niya, no need. Pwede akong pabalike ni John. Hindi mo kailangang pahirapan ang sarili mo. Yung. Nawala ang ngiti ni Erwin sa kanyang mukha. Akala niya kasi boyfriend ni Ella si John kaya hindi niya maintindihan kung bakit gusto ni Stacy na pabalikan siya ni John. Hindi ba yun masyadong kakaiba? Natigilan din ang mga executive. Napatingin sila kay Stacy bago tumingin kay Ella. Lahat sila ay nagpalitan ng tingin ng pagdududa. Sa wakas ay napagtanto ni Stacy na ang kanyang sinabi ay medyo kakaiba matapos maramdaman ang lahat ng mga tingin na nakukuha niya. Ang ibig kong sabihin ay mapabalik ako ni na Ella at John. Ella, teryo na. Mabilis itong itinago ni Stacy. Oh, okay, tumango si Ella. Nakainom din si Ella kaya hindi masyadong stable ang kanyang paa. Mabilis na kumilos si John. Hinawakan niya si Stacy gamit ang kaliwang kamay at hinawakan si Ella gamit ang kanan. Mukhang niyakap niya ang dalawa at dahan-daang umalis ang tatlo. Sa pagtingin kay John na umalis kasama ang dalawang babae, sina Erwin at Michael ay may nakakatakot na madilim na mga mukha sa kanilang mga mukha. Ang inggit sa kanilang mga puso ay nagbabantang sa Pakiramdam lalo ni Erwin ay nakuha lang ni John ang atensyon ni Stacy dahil sa regalo niya kanina. Kung hindi, hindi hihilingin ni Stacy kay John na pabalikan siya. Pinakamahalaga, lahat ng kaluwalhatian ay dapat na sa kanya, ngunit ninakaw ito ni John. Galit siya kay John. Sa villa, nagmamadaling humanap ng taxi si John para pauwiin si Ella bago siya umuwi kasama si Lily. Sa Dragon Bay Villas, daan at siyam na ay nalalayan ni John si Stacy sa kanyang silid. Ito ang unang beses na pumasok siya sa kwarto ni Stacy. Ang disenyo ng lugar ay medyo casual at nakaka-relax. Mayroong ilang mga cute na manika sa kama at mga stand. Ang silid ay hindi kapanipani walang malinis at maayos at maging ang hangin ay tila naglalabas ng kakaibang halimuyak. Maingat na tinulungan ni John si Stacy sa kama. Mabagal na tumama ang alak. Habang pabalik ay parang mas si Stacy. Nang mga sandaling iyon, namumula ang kanyang mga mata at tila malayo ang kanyang tingin. Ibang-iba ang itsura niya sa dati niyang malamig at mapagmataas na kilos. Siya ay mukhang ibang tao ngunit mayroon pa ring hindi kapanipani walang pangakit sa kanya. Ang ganda naman. Lalong gumanda si Stacy ng lasing. Bumibilis ang tibok ng puso ni John habang nakatitig sa walang kapintasang mukha ni Stacy na medyo natulala. Nauuhaw ako, gusto ko ng tubig. Pulong ni Stacy sa sarili. Ikukuha kita ng tubig tila naputol ang pagkatulala ni John habang nagmamadaling binuhusan siya ng tubig. Pagkatapos noon tinulungan niyang bumangon si Stacy at inilagay ang tubig sa labi nito, maingat na pinapakain si Stacy ng tubig. Matapos niyang inumin ng tubig ay tinulungan ni John si Stacy na mahiga muli. Stacy, magpahinga ka na, aalis na ako, walang ganang tumingin si John kay Stacy bago tumalikod para umalis. John, don't go, inabot ni Stacy at hinawakan ang braso ni John. Nahuli si John na hindi nakahanda habang nadada pa. Isa pa, medyo madami siyang nainom kanina kaya hindi steady ang mga panya niya. Nahulog siya mismo sa kama at nagkataon na naitulak siya pababa sa katawan ni Stacy. Buzz. Nang magtama ang kanilang mga mata tila na kuryente ang kapaligiran. Isa. Isang libo apat na raan at dalawamput apat na malalim. Sa sandaling iyon pati ang oras mismo ay tila huminto. Parang nanigas ang hangin sa paligid nila. John, why ang bigat mo? Stacy mumbled. Ang kanyang magandang boses ay parang hindi ka walang nakakaakit. Namanhid si John ng marinig iyon at bumilis ang tibok ng puso niya. Sa huli, isa siyang hot-blooded na lalaki. Walang paraan na makayanan niya ang tukso. Tinitigan niya mismo ang mapupulang labi ni Stacy at nakaramdam ng udyok na hindi niya kailanman naramdaman. Ang kanyang isip ay nagsabi sa kanya na siya at si Stacy ay hindi naputol mula sa parehong tela na hindi niya maaaring isipin ang alinman sa mga salo o bintong kol kay Stacy. Kayon pamant sinabi sa kanya ng kanyang puso na dapat siyang maging matapang. Hindi siya maaaring yumuko sa kapalaran at hindi bababa sa dapat siyang magsumikap upang subukang makuha ang kanyang minamahal na babae. Sa huli, nanalo ang puso niya sa isip niya. Sa tulong ng alak, isinantibi niya ang lahat ng reserbasyon niya habang nakababa ang ulo at hinahalikan ang nakakaakit na mapupulang labi ni Stacy. Napakatamis ng labi ni Stacy, dahilan para mawalan siya ng kontrol. Ugh! Nagsimulang magpumiglas si Stacy sa kanya. Ang pakikibaka ay nagbunsod ng mga paghihimok ni John. Ang kanyang tingin ay hindi kapani-pani walang madamdamin habang ang kanyang kamay ay nagsimulang tumakbo sa mga hita ni Stacy habang ang mundo ay nakahawak sa kanyang manipis na baywang. Bahagyang nanginginig ang mga kamay niya sa kaba. Hindi. Pulong ni Stacy. Kahit na siya ay lasing siya ay nanatiling mahirap. Tinanggihan pa rin ang kanyang katawan ng ganong intimate touch out of reflex. Half. Tila nabuhusan ng balde ng malamig na tubig si John. Biglang lumiwanag ang kanyang isip habang nagmamadaling bumaba ng kama. Idiot. John, anong ginagawa mo? Paano mo siya sasamantalahin? Isandaan at siyam napot anim. Isang malakas na sampal ang ibinigay ni John sa kanyang sarili. Kahit na gusto niyang maging mas matapang at huwag aminin ang pagkatalo sa tadhana, dapat man lang ay ituloy niya si Stacy sa tamang paraan para makuha ang pagmamahal nito. Gayunpaman, sinamantala niya ang pagiging lasing ni Stacy. Kung gumawa siya ng anumang bagay na lumampas sa linya, ito ay walang respeto kay Stacy. Malalim din itong insulto kay Stacy. Kung nagising si Stacy, baka mawala na sa kanya ng tuluyan si Stacy. Bagay na hindi niya matanggap. Stacy, sorry, baka sa mukha ni John ang panghihinayang habang pilit na inaalis ang kamay. Gayon paman, mahigpit na niyakap ni Stacy ang kanyang braso, ayaw bumitaw. Leon, huwag kang pumunta. Sobrang saya ko ngayon. Hindi ka ba makakasama sa akin ng kaunti pa? Tiningnan ni Stacy si John gamit ang magagandang mata. Medyo malungkot siya nitong mga nakaraang taon at napakasaya ng araw na iyon. Nakalubog pa rin siya sa kapaligiran ng selebrasyon, hindi niya na malayang nakauwi na siya. F eh, fine then, nagpakawala ng isang mapait na ng ngiti si John. Hindi niya nakayanang tanggihan si Stacy at napilitan siyang humila ng upuan habang nakaupo sa tabi ng kama. Isang matamis na ng ngiti ang pinakawala ni Stacy habang hawak niya ang braso ni John at unti-unting nakatulog. Umupo si John sa tabi niya at tahimik na tumingin kay Stacy. Nakaramdam siya ng kasiyahan at kaligayahan na hindi niya kailanman naramdaman. Makalipas ang hindi malamang tagal ng panahon, nagsimulang bumagsak ang kanyang mga talukap nang makatulog siya sa tabi ng kama. Kinaumagahan, isang sinag ng araw ang sumikat sa silid sa pamamagitan ng mga kortina. Ah! Biglang bamulong. Si Stacy ang unang nagising. Laking gulat niya nang makita niya si John na natutulog sa tabi ng kanyang kama. Nagising si John, at biglang tumayo. Baka sa mukha niya ang gulat, Stacy, ano ba? Anong nangyari? Bi, bakit ka nasa kwarto ko? Parehong nahihiya at galit si Stacy habang nakatitig kay John. Iniisip ko kung anong nangyari. Binigyan mo ako ng ganoong takot. Nakahinga ng maluwag si John habang nagmamadaling nagpaliwanag, gusto ko nang umalis kagabi, pero patuloy kang humihila sa braso ko at hindi ako pinapaalis. Hindi mo ba naaalala iyon? Hindi kita pinayagang umalis. Sigurado ka ba? Baka sa mukha ni Stacy ang pag-aalinlangan habang sinusubukang isipin iyon. Gayon paman hindi niya ito maalala dahil lasing siya. Di tapos may ginawa ka bang lumampas sa linya? Biglang nataranta si Stacy habang nagmamadaling tumingin sa ilalim ng kanyang kumot. Nang makita niyang nakasuot pa rin ang lahat ng damit niya at parang walang kakaiba dito, nag-relax siya. O syempre hindi. Medyo nagilti si John habang nakatingin sa malayo, hindi nangangahas na salubungin ang tingin ni Stacy. Kahit wala siyang ginawang eskandalo kay Stacey noong nakaraang gabi, hinalikan pa rin niya si Stacey dahil aksidente itong nahulog. Kayon paman, hinding hindi niya sasabihin iyon kahit na binugbog siya hanggang mamatay. Mabuti naman kung ganoon, pulang-pula ang mukha ni Stacy habang dahan-daang nakaka-relax. Matapos makasama si John ng ilang sandali, naunawaan niya ng husto si John. Si John ay may mabuting ugali at dapat ay isang mapagkakatiwalaang tao. Siyempre, kung alam niyang ninakaw ni John ang kanyang unang halik, hindi niya pag-iisipang mabuti si John. Pinaliit pa rin niya ang pangakit niya sa mga lalaki. Stacy, maliwanag na sa labas. Parang gusto kong pumunta sa garden para mag-ehersisyo. Gusto mo bang sumama sa akin? Isinantabi ni John ang kanyang pagkakasala habang iniiba niya ang usapan. Hindi ngayon. Maaga pa. Gusto kong matulog ng kaunti pa. Maaari kang pumunta sa iyong sarili. Isandaan at siyam napot umiling si Stacy. Sige, aalis muna ako. Casual na tanong ni John. Pagkatapos noon tumalikod siya at tumakas. Pagkalabas ng bilya, dumating si John sa likod ng tuktok ng bundok. Mula nang iset up niya ang energy convergence circle kailangan lang niyang magsanay ng dalawa hanggang tatlong oras araw-araw sa tulong nito. Natutulog siya gabi-gabi at gigising ng bandang alas 4 o alas 5 ng umaga para magsanay sa bundok. Ang kanyang schedule ng pagtulog at pagsasanay ay perpektong nakahanay sa isa't isa. Sa gitna ng bilog, naupo si John na nakakrossleg bago niya inilabas ang malinaw na palawit, pinaandar ang bilog. Mahigit isang oras siyang nagsanay. Ang espiritual na enerhiya ng bilog ay nagsimulang maging aktibo habang ito ay namumuo sa isang puyo ng tubig, galit na galit na bumaril sa katawan ni John. Pagkaraan ng mahabang panahon, nabigla ang katawan ni John nang biglang imulat niya ang kanyang mga mata. May kumikinang sa kanyang mga mata. Nakalusot na rin ako sa wakas. Tuwang-tuwa si John habang masayang ngumiti. Pagkatapos ng matinding pagsasanay sa loob ng ilang araw, sa wakas ay nalagpasan niya ang bottleneck ng intermediate meditation phase at naabot ang advanced meditation phase. Kahit isang level up lang pakiramdam niya ay may bumukas na dam sa kanyang katawan. Nag-improve siya ng husto. Maging ito ay sa mga tuntunin ng lakas o bilis, o ang kandenseng ng espiritual na enerhiya sa kanyang katawan, lahat sila ay tumalon ng husto. Kung makakaharap niya ang sinumang mandirigma na sing-level ni Leopard, pakiramdam niya ay mapapatay niya sila sa isang suntok. Hangga't nagpapatuloy ako sa pagsasanay, makakatayo ako sa tuktok ng Palanan City isang araw sa hinaharap. Baka mapapantayan ko pa si Stacy. Mabilis na tumibok ang puso ni John nang makaramdam siya ng kumpiyansa at tapang na hindi niya kailanman naramdaman sa kanyang puso. Bago ito, alam niyang hindi siya karapat-dapat kay Stacy. Palagi niyang pinlano na tahimik lang na protektahan si Stacy, hindi nangangahas na magkaroon ng anumang intensyon para sa kanya. paman, pagkatapos niyang makipaghalikan kay Stacy noong nakaraang gabi, isang kakaibang pagbabago ang nangyari sa kanyang puso. Sa pagkakataong iyon, gusto niyang maglabas ng lakas ng loob para habulin si Stacy. Hindi mahalaga kung nagtagumpay siya o hindi, gusto lang niyang ilagay ang lahat ng mayroon siya para hindi siya magsisi. Siyempre, naisip lang niya ito pansamantala. Bago siya maging tunay na malakas, si Stacy lang ang pwede niyang maging kaibigan. Hindi siya naglakas loob na umamin kay Stacy. Pagkatapos ng lahat siya ay isang diborsyado na lalaki. Napakalayo niya sa isang tulad ni Stacy sa iba't ibang paraan. Hindi man siya tinanggihan ni Stacy, mababa ang tingin sa kanya ng mga kabataan. Ang tanging magagawa niya sa sandaling iyon ay ang mabilis na palakasin ang sarili. Noon lang siya magkakaroon ng karapatang ituloy ang babaeng mahal niya. Kung hindi, ang lahat ay magiging walang laman na usapan. Sa kumpanya, pumasok si Michael sa opisina ni Erwin. Mr. Mercer, sinabi mo kahapon na si John ay isang walang kwentang divorcee na walang background. Anong nangyari kagabi? Nagawa pa niyang makipagkaibigan sa mga shares isa sa apat. Walang paraan, hindi ordinaryo ang background niya. Maasim ang mukha ni Michael. Malaki mga pamilya. Noong nakaraang araw, nakipagtulungan siya kay Erwin para itulak pababa si John, ngunit masinsinan silang tinutulan ni John, at nagmukha silang mga clown. Halatang halata ang nararamdaman niya. Nalilito din ako dito. Nagpadala na ako ng isang tao upang idoble check ang mga bagay. Isa lang siyang sikat na basura noong nakaraang buwan. Wala siyang talento para magsalita. Kung talagang kaya niya, walang paraan ang kanyang dating asawa ay umalis kasama ng ibang lalaki at pinalayas siya. Isandaan at siyam naputwalo, may mali sa isang lugar. Malamig na sabi ni Erwin. Nakita na nating lahat ang nangyari. Nasaksihan ng lahat ang nangyari sa celebratory banquet kagabi, so anong problema? Labis na naguluhan si Michael. Maaaring hindi totoo ang nakikita mo. Nagsisimula na akong maghinala kung sinadya ni Ella na humila ng isang bagay. Sabi ni Erwin na singkit ang mga mata. Ano ang kinalaman nito kay Ella? Hindi sigurado si Michael. Siyempre naman. Isipin mo na lang. Si Ella ang kasintahan ni John. Hindi ba normal na protektahan siya nito? Hindi mapagkakatiwalaan ang kanyang mga salita. Mariing sabi ni Erwin. Ibig mong sabihin peke ang Imperial Green Necklace. Si Ella ba ang gumawa ng kwentong iyon? Dahanda ang naintindihan ni Michael ang ibig sabihin ni Erwin. Maaaring hindi peke ang Quintas. Sa reputasyon ni Master Summers, hindi maglalakas loob si Ella na magbiro sa pangalan ng kanyang lolo. Sa tingin ko, ang Quintas ay malamang na ginawa ni Master Summers. Gayunpaman, hindi namin matiyak kung ang mga materyales ay ang bihirang Imperial Green o ilang iba pang murang material. Baka hindi mataas ang grade. Kung tungkol sa relasyon ni John sa Shears, mas imposible iyon. Nakita siguro ni Ella na pinapahiya namin si John at sinubukan naming makipag-show kay John. Gusto nilang gamitin ang Shears para ibaba tayo at paakyatin si John. Iyon lang ang mayroon dito. Si Erwin ay may matatalinong tingin sa kanyang mga mata. Siya ay kumilos na parang isang henyo na nakakita sa maliit na komedya na ito. Totoo yan. Ito ay isang posibilidad. Nagdilim ang ekspresyon ni Michael habang iniisip ang lahat. Pakiramdam niya ay tila makatwiran ang pagsusuri ni Erwin. At saka hindi alam ni John kung kailan ang kaarawan ni Miss Young pero nagawa pa rin niyang maghanda ng regalo para kay Miss Young sa tamang oras. Hindi mo ba naisip na kakaiba? Sabi ni Erwin. Kakaiba yon. Masyadong nagkataon. Tumanggo si Michael. Siguro na paghandaan na ni Ella ang regalo noon paman. Sinadya niyang ibigay ito ni John kay Miss Young para makuha ni John ang kanyang pabor. Hanggat makukuha ni John ang tiwala ni Miss Young, magagawa niyang umangat sa ranggo ng kumpanya. Sobrang effort niya para sa future ng boyfriend niya. Malamig na sabi ni Erwin. Alam niyang matalik na kaibigan ni Stacy si Ella. Malalaman ni Ella ang birthday ni Stacy at si Ella lang sana ang nakapaghanda ng regalo para kay Stacy noon pa. Walang paraan na malalaman ni John ang tungkol dito. So ayun ang nangyari. Ang pagiging makonsiderasyon ni Ella sa isang hiwalay na basura. Ibinababa ang sarili niya para sa kanya. Galit na galit si Michael. Ang kanyang ekspresyon ay hindi ka walang madilim. Kung gaano ka bait si Ella kay John lalo siyang nagseselos. Gusto lang niyang punitin si John. Mr. Duval hindi mo kailangang magalit. Si John ay isang ulila na walang anumang bagay, ngunit nagawa niyang makapasok sa Mansens noon. Ang galing niyang umasa sa mga babae. Maaaring nalinlang lamang si Ella sa kanyang matatamis na salita na nagpapadilim sa kanyang panghuhusga. Kapag napagtanto niya ang kanyang mga pagkakamali, mahuhulog siya muli sa iyong mga bisig. Pagpapakalma ni Erwin. Oo, mangyayari iyon. Ang basurang iyon ay walang kakayahan sa anumang bagay, ngunit ang kanyang kakayahang mapalapit sa mga babae at manlinlang sa kanila ay walang RS. Kilit na sabi ni Michael. Sa mga bagay-bagay, ang common enemy natin ngayon ni John. Ang pinakamahalagang bagay ay kailangan nating magmadali at gumawa ng paraan upang maalis siya sa kumpanya upang maiwasan ang anumang mga problema sa hinaharap. Isandaan at siyam na put siya may matinding kislap ang mga mata ni Erwin. Pagkatapos ng celebratory banquet noong nakaraang gabi, masasabi niyang sinadya ni Stacy na sanayin si John. Higit pa rito, nakuha ni John ang pabor ni Stacy noong nakaraang gabi. Ang kanyang hinaharap ay hindi kapanipani walang maliwanag. Kung nagtagumpay si John na lumaki pa, baka mabantaan ang kanyang posisyon. Baka mapalitan pa siya ni John. Hindi niya hahayaang mangyari iyon. Kailangan niyang patayin si John bago pa magkaroon ng panahon si John na lumaki kailangan niyang itigil ang anumang mga problema sa hinaharap. Mr. Mercer, kanina ko pa sinusubukang paalisen si John sa kumpanya pero tinutulungan siya ni Ella. Hindi siya magiging madaling pakitunguhan. May magandang ideya ka ba? Muntik nang mawala ng posisyon si Michael sa kanyang sarili matapos matalo sa taya sa huling pagkakataon. Nag-iingat siya kay John at napilitan siyang umasa kay Erwin. Meron akong naisip. Nakuha ni John ang kooperasyon ng Weak Group para sa kumpanya. Tubos na pinapahalagahan siya ni Miss Young at nais siyang maging responsable para sa mga huling bahagi ng kooperasyon. Sa hinaharap, siya ang mag aapruba sa lahat ng mga produkto na ipinapadala namin sa grupong week. Sobrang lakas ng binibigay ni Miss Young sa kanya. Kung mas maraming kapangyarihan ang mayroon siya, mas magkakaroon siya ng responsibilidad. As long as we find out a way to do something to the products, may parusa siya kapag may nangyaring problema. Humiti ng malungkot si Erwin. Magandang ideya. Gawin natin pagkatapos. Mr. Mercer, sabihin mo lang sa akin kung may kailangan ka sa akin. Anggat kaya nating palayasin ang lalaking iyon sa kumpanya, handa akong gawin ang lahat para sa iyo. Bakas sa mukha ni Michael ang kasiyahan ng ipahayag niya kaagad ang kanyang intensyon. Magkatrabaho silang dalawa. Sa opisina ni Ella, naglagay si Ella ng isang dokumento sa mesa ni John. John, ito ang impormasyon sa mga produkto ng kumpanya bilang kanilang mga detalye. Tiniling sa akin ni Miss Young na tingnan. Napakahusay mong ginawa upang makuha ang kontrata sa week group sa pagkakataong ito. Handa si Miss Young na maging responsable para sa pagsubaybay sa deal. Ako ang may hawak na tulungan ka at tulungan ka sa lahat. Ikaw ang may pinakamataas na responsibilidad para sa bagay na ito. Ano man ang kailangan mo, maaari kang mag-issue ng mga order o mag-sign in para sa anumang bagay. You just need to report it to her after the fact, maikling sabi ni Ella. Ikaw. Alam na alam niya na ang grupong week ang pinakamalaking kliyente ng kumpanya sa sandaling iyon. Ang paglalagay ni Stacy ng ganoong kalaking responsibilidad kay Lon ay kapwa dahil binigyan niya ng malaking kahalagahan si John at dahil din sa gusto niyang kunin ang pagkakataong sanayin si John. Kayon paman, nag-aalala si Stacy na hindi ito kakayanin ni John ng mag-isa, kaya nakipag-ayos pa rin siya kay Ella na tulungan si John. Oo, naiintindihan ko, kinuha ni John ang dokumento at sinimulan itong basahin ng detalyado. Gayon din kapag natingnan mo na ang impormasyon, dadalhin kita sa pabrika para matingnan mo mismo ang mga produkto. Maraming responsibilidad ang binigay ni Miss Young sa pagkakataong ito. Kailangan mong tanggapin ang tamang responsibilidad para hindi mo ipagkanulo ang mga inaasahan niya. Dagdag ni Ella. Sige, naiintindihan ko. Talagang hindi ko bibigwin si Miss Young. Bumilis ang tibok ng puso ni John nang makaramdam siya ng init. Hindi man niya alam kung bakit ganoon kalaki ang responsibilidad ni Stacy sa kanya, halata niya sa ekspresyon ni Ella na malaki ang tiwala ni Stacy sa kanya. Sa kanyang nararamdaman para kay Stacy, haharapin niya ito sa lahat ng mayroon siya. Dalawandaan pagkaraan ng mahabang panahon, sa wakas ay tiningnan ni John ang impormasyon at inilapag ang dokumento sa kanyang kamay. Ella, tiningnan ko na ang impormasyon. Tingnan natin ang pabrika. Oo, sige, tumango si Ella, at sabay silang lumabas ng opisina. Nang makalabas na sila ng opisina, nakuha na nila ang mga parking lot. Binuksan ni Ella ang pinto ng kanyang BMW, at papasok na sana sa sasakyan ng lingunin niya. Mabilis niyang napansin na nakatayo lang si John sa lugar na parang isang kahoy na papay, hindi mukhang plano niyang pumasok. John, bakit ka nakatayo dyan? Bilisin mo at pumasok ka, naguguluhang udyok ni Ella. Ayos lang, sasakay ako sa motor ko. Itinuro ni John ang kanyang bike. Hindi naman peak hour ngayon. Magiging maginhawa ang pagmamaneho. Bakit mo gustong gamitin ang bike mo? Nataranta si Ella. Ano sa tingin mo? Ayoko lang maiwan ulit sa daan. Sinama ng tingin ni John si Ella. Ikaw, biglang namula ang mukha ni Ella nang maalala niyang pinalayas niya si John sa sasakyan sa huling pagkakataon. Aksidente lang iyon. O huwag kang mag-alala, hindi nakita muling sisipain palabas ng kotse, namumula na sabi ni Ella. Habang sinasabi niya iyon ay hindi niya napigilan ang sarili na matawa. Hindi na kailangan, hindi ako magtitiwala sa iyo. Naranasan ko na minsan. Ayaw kong mahulog sa parehong lugar ng dalawang beses. Inilibot ni John ang kanyang mga mata. Hindi ito ang unang pagkakataon na nakita niyang hindi makatwiran si Ella. Para sa kanyang kaligtasan, naramdaman niyang kailangan niyang mag-ingat. Mabuti kung ganoon. Hindi naman masyadong malayo, walang pinagkaiba kung sasakay tayo o magda-drive. Kung gusto mong sumakay, sakay na tayo sa bike mo, hindi ito pinansin ni Ella at hindi siya ang tipong makikialam sa mga ganitong bagay. Pagkatapos nito, sumakay si John sa kanyang bisikleta, at umupo siya sa likuran ni John habang papalabas sila ng kumpanya. Sa ilaw ng trapiko, kuminto si John sa isang tili. Dalawang bante ng lambot ang bamalot sa kanyang likuran na nagbigay sa kanya ng magandang pakiramdam. Kaano kalaki? Parang bumibilis ang tibok ng puso ni John. Alam na niya na may magandang figure si Ella, ngunit hindi niya inaasahan ang ganoong lambot at bounciness. Ito ay hindi mas masahol kaysa kay Stacy. Kaya lang, magkaiba silang dalawa. Si Ella ay nagkaroon ng hot at sexy na katawan habang si Stacy naman ay mas perfect proportioned. John, why ikaw? Sinasadya mo ba? Namula ang mukha ni Ella habang nakatitig kay John. Siyempre hindi. Dapat lang na mahigpit ang kamay mo, baka masakta ng likod ko sa paghampas mo sa akin, seryosong sabi ni John. Anong kalokohan? Isa ka lang tanga na nagsusumikap na makakuha ng murang kilig. Kurutin kita hanggang mamatay. Galit na galit si Ella habang inabot ang kamay para kurutin ang baywang ni John. Tiniis ni John ang sakit habang tinatapakan ng tingin. Pumaril pa ang motorsiklo. Hindi naging handa si Ella para dito at ang kanyang katawan ay marahas na hamampas pa arap. Ang elegante ay may kabuo ang tatlong pabrika sa ilalim nila. Lahat sila ay matatagpuan sa iba't ibang lugar ng Palanan City. Ang pinakamalaking pabrika ay nasa industrial na lugar ng Economic Development Zone. Ang pabrika ay gumawa ng humigit kumulang 50% ng mga produkto nito na katumbas ng dalawang iba pang pabrika na pinagsama. Ang mga produktong ibinigay nila sa weak group ay gagawin doon. Kaya, kinailangan lamang ni na John at Ella na suriin ang pabrika na ito at hindi na kailangang pumunta sa dalawa pa. Salamat po at sinamahan niyo ako dito God bless po sa lahat mga idol.